Ako kami naggamit ng ano, Nokia, ginagamit ng Nokia. Pero, kay Luigi ito, hindi ko na mo. Pero pwede ba ka rito? Hindi ka mo nga mag-sita. Natawa na ako ni Tor. Tor. Kami natawa na nila ako. Eh, nakapabalik ko nito iya. Tuwa ba galing ng magkaiwan? Hindi na ako gumaya nga dito. Ang hindi sa game tuwa. Ang practical ko ba ga? Pinalaya ko na nagbalik, nag-log ka, nag-iwan.
Sino pa ako? Kailangan pa ulit ako lang pinalit ko sa kulong. Sama na sila. Oo, so may skill daw nila. Oh, repetition ng title. May pinantang kulungan. Oras. Nabubiluin mo si Dore.
Ako sarap lang, ito na ako ba? Oh, pinag-iwan ko. Ay, naku po. Ako lang ay baby. Pwede ka? Yan ang masabi ka?
Ano? Tumalo. Wala sila po. Kapag nakababak ka. Baka nakasuhan. What is, what is, ano ba, daw kami. Yun. Yun ka magkawat na ka. Mati mo na ikaw. Ano ka na vlog? Tagayin mo ba na dyan mo ito? Tagayin mo ito. What? Iwan na. Ito ba?
Ito kasi mo, ang sabog. Naipil. Tapos, ang buo, wala ka man na binusya. Ay, nagulin. Ar, maghanap ng taguan mo ko. Wala naman ang kay. Ay, naduling. Kung pares natin daw. Dito. Pangit. Hindi po. Hindi ang yan yun. Ano ba ito dyan? Yan, no? Matapon mo ako. Bakong kasi. Tama naman siya eh. Lalo lang. Ano ito naman? Shake. Mag-shake ka. Red. Queen. Ay, mag-plant ka po doon. Sabi, mag-plant ka po doon. Mag-plant ka doon, sabi. Plant po na sabi. Walik na dyan. Maghanap ka doon ng taguan mo ko. Oh. Sabi kaya ko na magana. Pasak ka mo ginano na. Hindi mo ako. Dada. Go. Ay. Ito naman o. Ito. Pagpapilot ka. Hindi ka kayo magtagasay. Kumananit ka lang. Hola. Takot taguan sila. Takot lang. Pa, inabot ko kayo. Putik na natin. Nagpa-plan tools kayo.
Tapuan yun, tapuan. Tapuan. Aray, sorry, tapuan. Late! Yes, yes! Oo, ah, tuntukan! Oh, alam mo na boss. Bang! Pahinga po. Pilit pa dito mo po. Wala! Bawal na, bawal. Yan ang... Yung gusto may bati! Oh! Yung nabubagsak na bati. Ah, ako yan o. Ito. Ay, Samsung ko ito. Ito naman yung nagpagsak ko. Nagpagsak ko. Bati. Dapat dala na yung na ng bati. Kasarap na sa ng buhay mo. Kasarap ka mo. Yung bagsak na balik. Ano na? Yan. Agar. Ay, batan! Ako na. Kuhaan na ang gulay ito ko. Ito ba yan? Ito pa. Bulbo! Bago naman si Bulbo. Babalik. Ayan. Ito ba na? Ayan. Ito yung sala mo? That's why yan. Kuhaan na ba si... No, pwede din meron. Ano po sa Balot.
Baka. Yung pagkatikaan. Tatlo pala doon. Anak ka. Tatlo. Hey, sa punta nga ni Palwan. Hindi ka siya. Anak ka, doon na naman. Ay, hindi ko di kapuan. Tatlo. Atak ka. Yun ang may galap ito. Yun. Nagpagalak ka dyan po. Sinyo ka na sa magic. Sino ko? Saan na naman ako na? Doon naman po. Gumagaling si Roy. Roy.
Layo. Layo. Hindi mo ba nagawa?
Daog. Daog. Mangga no ba? Mangani. Ay. Anong ano ka sa saig? Asa ka? Gadang ano? Good. Ito, isnit. Magsuk, abot yun ng... Asa, kasulo ka na sana. Asa ka? Yan po, vlog. Hindi pa tulog, ang dimbe. Yan ang... Paano naman? Ito, vlog. Vlog mo. Anak na bu. Igano na bu. Abo. Mati pa yung ibo. Tatakot tulo. Ay! Adol! Tulog yung mga tulog pa ang kala. Yan o. Sneaker, paano pa rin kayang gamit? Hala, tigbabawasan.
Napang-sticker. Hindi mo ko din kayo gawin. Ikaw, Nag-sticker. bakit talaga ako hindi budget mo siya. Ang ada, mga night, sinaraman ko na siya. Apote-apote niya siya, no? Ganyan mo ba kaya ito? Nabangan ako na. Harap na niya, harap na niya ako. Para ako sa mga pero may DP. Ano na may day? Ayan, sorry. Leo! Ayun o kaya? Ay, ginawa sa sarangay. Pagdating ko ulit, pababa. Andan? Ayun, si Mariana. Yun na. Ay. Tayo to sa Patrick naman sa mata. Ay, wow. Ay, hindi ko kaya ako. Ubo kayo. Sniper pa ano? Huwag lang naman. Ang kabulang. Ang kabulang. Hindi naman. Tayo. Mag-post ka magpagalan. Malayo. Malayo po. Season 1 under 13. Baliktad. Dapat ako lang deal. Ubo, dumana. Ilan mo? Ilan mo? Ilan mo? Pero, wala. Ay, siya lang. Ilan mo? Under 13. Ilan mo bigyan? Oh, dahil natang ano, ang numero bago under. Nawal, puro lang dito sa heart. May mainit kayo siya, Ro. Mainit na. Uy! Ay, dahil pa. Nakulong na pala. Yun mo. Bro, di kayo kumakali. Ito na tayo nung kapila. Mag-teacher na ako ngayon. Ada. Di ba, first time in mind?
Sa Canada, hindi, yung fish. Okay? Yung pinipicturean sa Twitter. Oh, boy. Ayun. Hindi nga madaling gusto. Hindi nga madaling gusto. Meron na ulit.
Para basag kita pa po.
Bawat Ada, talibuhan. Ano ba?
Ang kapal ng ate mo. Kung ka na nag-aaral. Agaw. Buko na tayo. Kasi ka. Ganda yung mga dalaga kasi. Ayo. Okay ba na? Dali. Okay ka sabi. Uy, hindi ka na. Tinawag sa iyo ko. Opo.
hindi na igo! Igo ka, ano, kunin na pero.
Pinapunta ka na doon eh. Ito, at nag-open.
Sa kabuhay mo, ito po mga hirap. Ano ka? Ano man dyan? Mahilig ka nandiyan nakakaswang.
halo-halo sa lahat. Ako ba na lang? Positibo ako. Babangon niya niya. Orang beda loh. Itu Kinalas. Siyempre ikaw ba? Ano yung ano yung ayan. Siyempre, ayun o. Babangon niya. Babangon na nga yun. Babangon niya. Kita ko lang pala sa kita na. Ito na yung naman yun. Teka pa lang po. Okay eh. Di ako sa bonus today. Kung maraming mga kalakapit niya sa restaurant, ako naman ang Okay, para sa ako. nagkataka ko mga Right, tayo. Sino? ano, ito, Ano? natapos ko doon. Ganun. Ang gagawin nyo nila na gano'n. Sige, yun mo. Yeah, babaw na. Yun ko yung, sige din mo ako na ulit eh. Ano dyan ako? Ay, ilan? Ang bawas?
Sige ka sa.
Ano ka na? So, gusto ko na magpako ng safe. Yan. Alam mo, can make it, ano, kaya kung parang nilago, magaling mo bawas. Kaya ano yung mga magaling mo, ilag mo. Para matalungay ikaw. Wala. Kamay na. Ako lang tayo. Tumagpilok ini. Oo. Pagtapos ng mix mo, saka katatas mo naman yung itlog. Yun na, hindi mo ba talaga yun, ano, masama yung yun yung gusto na ba, kapag di pa nawala. Hindi mo ako. Kaya pala sa kapan na, bilaw.
inom mo. Kali para dito. Next break, at mo, lul. Isilon ang makuha. Ako, Paano nagpapagawa? ay club, pero halos parang ako nakapagpagay saan. O, pinsawan. Pinapa ay pasarin hard drive. Sino ba ba? What? Ito ba lang pag itong break? Yung tapos yung Ano ba ito? Like, light on. Sa first day, so yung una yung or. ay, so ano? Kainin pa ako ba? Oo, Ay, eskwela? ako yung or pang spawn. Wala mo pa wala po. Ang talagang yung nandiyo na sa naman ko. Ano na daw? Tangay. Mga sakta sa nagay na espino o tangay. Wak mo tulos. Ako, oo nga. So, nabig 700 coffee today. Inubos ko. Ginawa ko sa ako. Ano, natawalang video dyan ito, pagkakatawa ko 7 days. Tumig ba ka legendary material? Kumpul na naman ito. Sa like iyan, eh, kaya hindi na magma. Wala ko ito. Meron ka ka. Ilang beses ko na dalatin. So, just kasi yan. Nawa siya yung Ano yung nakapag-gugu na ang saka talaga mo na kung ako sa Facebook. nasalo ko. Napakaya na lang. Ay, nakaan. Tapos ka sa may awaken ka, Oro! ayos ka, iyo ka. Sabi ay na, gumawa ka na sa ano, pagong ka na, bawasan mo naman ba ito. BTS na po ha, o kung pwede. Malim lang sa gusto ko. Pero pwede ko Dahil, sorry, napatay ko. Hello. Hello. Yan ang mini ka. Doon mo. Tas ka, bubo ka. Hanapin ko na sa day. Dahil ka mo. Ano na ano ko Bawikin mo na. Nagbuang gusto.
para ni-reclam, mamalawikin, na-reclam. Narayo ka sa drain, gamit mo sa drain. Ang laki. Ay, sa belongs to me. Siguro ka mo, ay pagkas mo. Ay, bako! Nakapagpapito ba ako? So, akin din ako. Siguro ko may tubig. Sino ko kaya? Kumawag na lang. Bako, saan? Gusto mo ba yun mo? Ay, siksi mo. Bakit ka lang? Bakit ka lang? Naglalaan.
Nagtitik, nagtitik.
Kamu, sabi ko kasi ba? Bigol. Ano doon, kapadon ko kayo naman. Doon sa sigaro. Huwag mo kapalingkinin niya. Ay! Kaya gusto ko ba? Kasi wala akong tutulong. Ay, mo. Oh, yun o, yan. Ay! Di ba nagsasabi? Dapat mo kasi mo. Ano ba yung nagsasabi? Hindi ko naman ito. Hello! Ay! Ako, bakit lang? Oh, totoo po. Pero ko na sa cellphone. Ito po yung mail! Bigol! Bigol! Kung magaling mga ito. Tama naman po! Baseball? Ano, baseball? Bigol! Sa ilang mga sabi ko. Ano mo ito? Hindi mo talaga yun. Sa kuya, Kasi mismo lang pinaka ano, bulang. yung mag-dito. Lalo ko, parang ilaw sa paligid yung bigol. Kaya mo, Pero ano, makakili. Eh, gagawin ko yung ay naku. Ito, luto na mo. Ito, luto na. Hello.
Uy, ano pa ka nagpwede sa ano ko? Sige na, pinig mo! Dito na kasi dito sa mag-check ko. Dito ka lang makakita ko na dito sa ito. Aray! Ano na yan? Ano ba? Natuloy na naman din. Okay, okay. O, kaya sa tuloy. Mom, magkakaroon ka. Aray! Wala pa man. Wala pa kayo. Paano hindi makinig sa ano? Ito ako nagpapawag. Ay, okay. Isip lang kami.
na kayo kumain. Nagbalik ka ba ako sa limit 20? Ay, may nagpapawid. Kaya doon ay ito. Ano ba? Sige, nagkapulot. Nakungal. Tutugtog daw kayo kay nalulugi mo na rin. Pag mga mas, mula dyan lang sa may ang kato po kayo sa ukol. Balibayahan. Balibayahan. Ano din sa araw? Ikaw yung money game.
Dapat naglinis sa tagbo. Pwede siya beriyaw. Sa tagbo. Ay, hindi ko pinarang dito. Ay, dami-dami dito. Tawa doon ito ng mouse. Dapat tawag doon sa mouse. Ay, alam mo na. Kuya, meron ka na ang dalawa. Para maging ano, Namilapat natin kami. Doon, dito sa own. pero walang din sila. Oo, ginagawa. Doon, dito sa own. Okay, so that. Ay, ninyo. Masaya experiment eh. Yan, tubig ko, ano, volleyball. May volleyball ko. Wala ka naman sa punta. Ilan sa to? Okay, dito sa punta. Explain na rin po.
Ay, great. One. Para sa alit mo. Oo. Bakit sa gabi? Okay.
Dagdag pampira mo. What tayo ito nakuha? Baku. Ang ganda niya yung kwarta. Kwarta nakuha. Sa pakalting, nagdagdag na Step out. Ako. Wala ka yan. Ay, nani nga ito to. Lumatad. Kapariyan na. Itong nakaya ko. Pinapakita ko rin dito. Ikaw na sa taas. Oo. Wala ka. Natarong nga po. Uy! Uy! Ano natin ito? Hindi yung naging... Kasi Clemis, mga nagkaroon. Hindi na ito yan. Wala pa rin sa mga Clemis. Hindi naman para sa Bol mo na sa tao na ano. Nakuha man sa nagtungol subject to. Hindi yung bigay ni Yellow Holy Sword. Wasik? Wasik? Libit ay naman Nagod yun. ka na, nagod ka na. Ano yan kung nakain mo? Buksan. Iba ng tanong. Ay, wala pa, ma. Kaya malapal mo na. Nabada mo ba yung cellphone ko? Ang pagkalis tayo. Pagkalis tayo. Pagkalis tayo. Pagkain pa dyan. Isa. Dapat nga yung tigis mo. Kulay na lang. Kung kayo nakakagawa. Uy! Maraming tao. Sino nagano? Ako. Pinaalis ko. Paano ka naman ba? Okay. Eh, kung ka walang pasir ako. Naka mo na ba? Ay. Ano itong puto na siya? That's the garden side. Come on. Uy! Naya. Oh! Ano sa palong? Uy! Murag lang. Ulok pinako ko kayo.
Burger yun, talaga. Gusto pinagpulag na yun. Kapalibutan ka sa sana. Oo, bukas ko na rin. Kami naman na doon. Dali na! Ito ko sa sorry. Bullshit na! Yun na! Naku nga, yun. Ano, Tara ko. Uli, magulo yung ako. Yes, yan. Ito ko po sa pinag Oh, walang bumisip. Okay. One bite. Ito dapat siguro. Ito talaga na pa ako mga araw. Ito ko sa sila. Kung ano ko to, Ano ba po? basta. Sige, gano'n na naman. Ay, madali ko nga. Ito na. Ayun nga, ito ko. Sige, dagdag pa tatlo. Ako na lang, hindi na pinag- Sino ka na? Hindi. Gusto ko na ito. Bakit na po concert ko din po? Kuya Bukin. Kaya po, pinispada na ako. Kuya Mangulo. Kuya, kumain ka na ako. Christmas ko rin. Christmas rin. Oo, sino ko ay tutupin? So, excuse na sa akin yun. Gamos, gamos. Ay, randomizer. Ma-randomizer nila? Hindi lang sa telepono. Uy, dahil. Wala din nakiklik. Bilang mga ng gaya. Mereka yung gusto naman. Kitchen yun. Mukhang mali ito. Correct sa lahat ng bot. Sabay ako ko eh. Yan.
Ay, Kapag mo naman kasi. ano ba po dito? What don't you do? Ano yung pila yun? Sky boy. Ano nga yun? Pati ba yung ayo? Magaling ito. Eh, mahaba yung guys. Ano yung rate ko? Kada diri bumaw ragtod ako na diri bulaka. Yung emerald na lang. Gorgeous. Nagilong kamaran. Ayun, makukuha ko sa apps. Yung ano rin ko. So, ano yun? So, naman, ang fair grade. Sa kuya. Namasok ko ako nga. Pag nagbuka na, nagdirect ka daw. Ha? Nasa dapat pala na, dito para mas gusto mo lang. Okay. Ito na sila po. Ang gamay sa ito ka. Ano niya? Wala malipot ako. Kahit na daw, Tere. Nakawati siya. Yun may sila kami sa kami. Ha? Ang ko man pa na. Diba, para joke na mag-experience joke, Evan. Uy, di. Award din ko lang. Magturo. Kapag galing. Ay, sakit na na hindi ko Okay, sa tray. Wala may goal. Ano po yung Okay. ultra?
naman. Kaya may skill saga. Bro, ko na yung skill dagat eh. Kaso, mas di ba ano pag may katinas mo lang niya, mga diba? Kaya mga duman sa'yo mo. So, Parang kapag may, kukuha ka, hindi man may strap. pag period ito, hindi man. Okay, sa lunes, sa kahit tao, isa ano, Kasi hindi mo dito taong ganda yung guro. hindi. Hindi to, simulan na nagtaroon. Makakuha nga niya akong card. Di ba parang may strap mo? Eh, kuha ko sa gawa. Yung na ako magkuha akong card. Wala, ano nga, Nation Award. Kaya nga makuha para pwede natin sa kung may donors. Wala ka daw. Kasi pag makuha ang card, diretso lang pwede natin. Ano mangyayari mag-training ngayon yung train? Pwede siya tutuloy. Mo several code section. Train. Ang message kayo. Hindi. Tinatrain ko. May pa-training na siya doon po. Alright. Siya doon kung nauna ko. Alin yung absolute ka? Kuman? Meron mo. Dapat ko na ito po, remote. 400 speed accelerate. Dahil bigyan nung, so, Sino na pala to? Ayun din, ano. Ngayon ako, remote. Narinig ito. Maluya pa pala doon. Yan may pasa. Ah, dahil sino? Pinala mo, maganda tayo skill. After ba to? Di ba, nagkakamas-kamas sa kita. Kung participate. Ano, supul lang, Sage? Ha? Supul? Ako, Ano? hindi. Yung, saan? Ano? Repair, 3K. Yung pakina. Ang dama, ano ba ako?
Ano pa? Yun, anong cute. Lemon. Automatic lemon. Magaling to. Yan, mas square. Ano, square. Right. Wala, mas siguro ang pinag mo. Ay, ano na. Pag ano na ba? Automatic lemon. Sabay swap. Tapos ano. Swap. Spain. Lamig. Adi, rin. Okay? Wala kasi nakuha ni Jerry sa mga. Ay. Gusto na yan. Diba? Ay, wala mo ko naman dito. Gusto. Duko pa ng maray. Sumintap ako. Tawagan ko. Aray! Diba? Yeah. Gini pa bang? Papa! Dapat naman eh. Balik ka na daw. Ano daw? Hindi daw. Tigpapod nga ni siya til. Tigpapod ka kaya til. Na tigdaram na yun. Swipe. Apa ini nih? Ikaw din mo ka. Ah, Uy, ba't ka ni Papa mo? iya. May tama. Tama pa niyo. Biglago na kasi parang ito. Ko.
nasa, ano, what? What? Okay, sabi. Balikan ko na sa tiyong ito. Wala kami. Love, Raymond. Nasaan ako yun? Dito, sarno, masarap ako. Dali, dali na. Dito sa balik na tapos. Lalo po, ay di mo na pagpaulit mo na ano ka na. Ito! Ano oras ka mahulog? Para tulong ka na naman. Ay, kung pinasok ng bago. Ha? Ay, pinasok ng bago. Okay na siya. Ano po naman sa iPhone? Makuha ka to? Ha? So, tapos yung 100, lumakas kasi yung mas na 100 pesos. So, adjust baga. Diba?
Baby. Gusto mo. Wala nga. Ano ba ito? Sayang, yan. Sayang mo naman. Hey, kaya. Yan, hindi yan o. Di. Kaya kasi. Ilan ang bala mo to? Dati mo yan. 1366. Ay, Bunga ito. Hindi naman ito. Sige, nasa kambal ko ba? Yeah. So, dito na. baka mo nilinahan sa emotive displays. Kaya sabi ko, Ano, lalo? Oh, hindi lang yan na yan, yan. Kaya na rin display. Kailangan si Chica. Maksulas. Ano yan? Sabay ka? Ano? Nakakot ka? Harap ba? Parang nabigay sa alam Dudulutan! Baka lang ko dito, may patulik, yung matalaman ka, pati ko na ginusto. Ito kaya, patulik.
Siyempre, yung pili pag mawang yun, kasi Sabay kami pinuha, pag nauna yan. Dari ako tapos kompleto na. Kaya parali na siya. Sabay na bakit sa tapos halong ito sa akin nila. Bakit ito? Yogi, kalaba, yan yung Hindi dito. bukas sila rematch. Ito ba yun? Yan ang B1 sa Pilipinas. Yan kasi. Wala na kita, 3v3 kayo sa inyo. Eh, may lapila rin ko. Ano to kasi, Jay? Ano to kasi? So, ito muna. Para ang nakasakit ko lang. Ibayan mo ba yung ano ko, akin ko, ibayan mo. Ang mas Basta kaya yung ano, nag-green tapos marabas mo Basta yung loob mo. Hindi tama na. Basta yung loob mo. Basta yung loob mo. Gusto ko lang ako. Basta yung loob Ako mo. na yan. Yan ah. Ang ito. Sino, Chris? Dapat galing yun. Hindi ko dapat. Kung pinamali, Ano ito? Swap. Ano tuwa mo? Ako na yung Hindi, ikaw. hindi ko. side. Ikaw kailangan. Buko pa pa. Ah, Ito daw, Ali, araw daw. Ano madugpalo? Wala rin eh. May message. Isa daw ba dito? Ay. Galing na to? Sino?
Bantay lang naman siya. Adoption ng kayo o ano. Sinabi mo ba ito kung mga ano? Ayan. Woo! Alam mo yung Philippine Museum. Yan ang sabi. Oh, ano? Bakit zero? Hindi lang yun eh. Wala mo yung sigurari sa kanya naman. Ito, pero ito. Ay, balikan mo na sana. Ito tunay mo. Ay, nalagay. Ay, wala dito. Ay, pareya.
Ano ba yung yan? Okay, okay. Galaw ba na sa daan? Oh, magaw. Ay, paano ka nag-ibang po may sabi? Ha? Ay, kung ba, ikagbubo ka? Siguro po, Tapos may one thing. Bilang may samu, kaga na, eh, mata na malaw, tapos sinabura. Yan, ganyan may malaw sa ay magura. Yan, yan, ito ba, yan, no, wala, wala, madugtog po na po. para ko din ko sa mga kasi. Perfect ating dyan. Yan po dyan. Yan. Pero huwag yun. Yan lang. No, no, no. Two. Hindi mo ito siya. Takpan ko. Bakit mo lang
Luckily, malala ito. Kaya rin ako, ay sa ano, yung Ano yun? Anong yun natin? okay, at nagbulit mo siya. Bakit ang pasti? Bakit ang pasti? Ako, ganun marabang mo.
Ano ba? Ano ba ginagawa? Wala ka sa mga tawag. Pero pagkamuli, ay, bibig ka na rin.
Joseph. Kaya mo din. Dati puso huli na huli. Ano Ano niya na mo dito ko wala mo. Hindi daw may gamit ang dahil. Alam mo. Kaya ko nga, may gano'n, may ano sa akin ko. Gamit ang dahil sa akin. Ito din ang daw. Ay, ano, 5 seconds na. Tama nga nung birthday. tanga yung pa. Parang ito, ano? Nakuha ka na ito. Dahil mo po, wala po. Wala pa, Leo. Ano sa butik mo? Ano ba nila? Tanga yung pa. Gender pa siya. May gender pa siya. Gusto pa rin siya. Happy pa rin siya. Gender pa rin siya. Kaya pa yung makilaban mo. Puro eh. Gender pa siya. Pamilya pa siya. Parang nga ba Dahil yung pag sino mo pagka ano sa Gusto pa rin siya. Pamilya pa rin siya. Ay! Gusto pa rin siya. Pamilya pa rin siya. Diyan ka na nagpapangkita na to. Hindi Diyos, lagi mo na nakapatikin sa trasilyo. Wala na yung panda. Lagi padala sa bugang dyan. Ay, hindi pa rin siguro dito.
mo gagawa ito? Gusto pariso. Amin pariso. Ginagawa ng pariso. Sa para si Tope. Gusto pariso. Umali pariso. Hindi nagagawa din mo. Wala na nagiging Wala na nga ito. Kaya tuloy. Siyempre para siya. Nag-exit sila ba? Ayun na. Pabili pa siya. Sana nalagod ako sa video. Huwag kang galing mo. Hindi na ako naman mo. Huwag yung galing mo. Siyempre para siya. Huwag nila ko sila. Pabili pa siya. Unfair. Ano mo? Iba, ano sabi no? Para kita ko yung kapagasan. Sige, sige. Para ba? Sige, lubyado na tayo. Pero for memory. Hindi na. Okay, yun naman eh. Let's go. Nakabili mo talon. Wala ka mo. Kasi meron. Ano, dala ka mo to. Kasi pala. Pamili Cristo. Pamili Pariso. Cristo Pariso. Pamili Pariso. Sige, pero. Hindi pala siya. Sa daog sa lang. Waka, hindi mo ginagapit siya. Hindi mo lang sa gilid. Katawa niya may apil. Tapos mo kaya wala na. Teka lang kayo ni Bob. Ako pinamanan ko. Oo! Talaga nga. Wala ka na mo ito. Tumtem. Imulti yan. Tumtem. Jumbo. Ano ito? Puto mo ay linutupo pa. Sino pa? Mama, may luluto pa. Yan
Patay niya. Mamasalang patay. Ngayon, yung sa court? Oo. Nakapaka. Sige, mo ka na, G. Doctor na. Oh, ship ka. Aduh, yung job ka sa akin. Hala, nasa one. Hala. Wala ka itin mo. Mo. Itagal mo. Si! Dito tingnan. Ano yun? Nagbubulan yung maganda mo. Kaya, wala akong sana. Wala akong tawa. Pinaksit. Lasod na sa hindi ko na baga. Leave ka. Pupuday na gali. Sige mo kami marathon. May pinapot na. Ano mo? Dapat maglang po po mo. Hindi po. No?
Wala, sige. Ano ba, ano ko din yan? Okay. Ano ba gusto? Normal kumusto. So, ano ko pa yung bata na ready kay Jerome? Nakatuwa kang G. Mahaling guys yan. Shit! Ako yung mga polisindator na tao. Wala ko, siya. Ew! Si Dol. Ito. Iwan muna. Yan. Abis na ko. Bakit di ka, Jay? Ano ko? Sorry, parang yun lang. Puti ka na. Babayaan mo. Pagkakaroon mo ka doon. Tatako pa ako. Ano dito, Jay? Tatako ko. Ay, Jay, kamuntin tatako ko. Ito ang doon. Sige, puro yung puro secret smoke. O, tapos ang duling ko, marabado ka naman ako. Until ka na, until! Mabarak mo ka. O, until ka na! O, tapos siyang marabado mo. Ano, nagpabado? Wow, ano siya sa baba? Dapat may bitbit ka. Yan, tapos bitbitan mo. Siyang igil ako. Magpabitbit ka. Buksan mo siya. Guman mo talabot ako. Guman o. Magpabitbit yan. Siya dyan. Siya na magpabitbit mo. Oo, ito. Naku, may dapat siyang magpakalpon naman.
ang team mo, tapos magluso ka doon. Tapos mo dumang, dahil ma. Wala, siguro ko sa dulo. Hindi mo pag-direct yung JCG. Pwede ba ito ako yung Hindi kayang nagali. More yes, pizza is na naman, Jay. Ayun. Ano po ako dito? Eh? Yan ang iwan mo siya. Ako kaya ako naman. Ano po? Dumating malok sa ulo. Putik na bumbong. Dahil sa ating bubukas na. Ayan, Jay. Tol! Nag-worship ng bukas siya. Pero sa matig po. Wala kang ulo. Hindi naman nakapali ah. Putik na lang nakakagli. Everybody. Ito. Nandun sa tinlo to. Pagkat ako. Ako na naman. Dito natin. Pinilitan natin yung buhok. Daddy! Naka-beach ka, dapat siya malat sa iyo. Pakalang ako. Ano? Ako lang yung mga kawan mo din. Copy ko ng akin. Lahat ng ibang sa... Yan. Wait lang sabi ko. Huwag mo mga lulisit lang. Hello. Yung ko na siya. Ano niya ako? Ay, ka pala naman sa... Ayun. Mas kinig ko na ano. Matali na talaga ako. Ano ang bagay ni ko? Okay ako. Ano? Oh! Ano? Alam ko rin ka ba sa saya din. Okay ka na sa saya. Sa pamaganda ko. Hindi. Wala ka, nagbibilang na lang ako tubo. 3, 2, 1. Kaya naman ba sa'yo magkadala ka? Hindi ka na ikaw. Hindi ako. Wow. Siya na ako. Wala hindi ko. Ano pa? Wala man din siya.
Lalo, mga gyapon. Yes, nagkira ko. Ganito na nga. Dua pa din naman ang itin. Totoo na itin. Ay, naman ang tekwa. Ito, alam mo yan. Ako ang nangyayon mo sa tekwa. Pero hindi na diba itong kasama mo? O paano naman? Ito ako ba ito? Teka pa. Tulog mo naman ako. Diba, dito mo na mapapag. Siguro, hindi mo pa ako.
Balik na ano
Ayaw ka? Ha? Nakatulog ako. Ha? Buti ka pala nilang ang gusto ko. Buti ka. Buti ka lang yan. Buti ka pa ito. Boy, pizza? Hindi na kumain na pizza. Ano, hindi ko na. Buti ka hindi naman. Ano, nagyan ko. Hindi ka talaga. Okay na. Ang sigurado.
Babalakan. Okay ka. Ang ganda. Ayun. Wala. Ay, kailangan na ulit. Oh, basta. Nakaligo. Uy, galing dito ko. Nakikita ka na ng timor. Eh, ano mo?
mo. Balik ko. May ka kami mo. Hindi ka kaya. Ito. Ito. Ini apa mah? Yan ang nakabisa ko. Ulit mo sa kapatid ko. Mga ano, yung sige. Apon po sa kayo kayo.
Buwan pa lang tayo, naman. Para, ano ko na kami sa pagkakas. Kaya sa kayo dito, kapag nakagusto na, ano naman mo talaga, mahal. Malabot sa'yo. Ilang pa mo, ilang po. Hindi ko naman ito.
Hey, let's go.
Bawal na sila mag-dyan sa ano mo. Bawal na sila mag-dyan. Ang mga po. Ay. Sulas yung go. Oh. Ay, doon, magkang ako. Ay, bakit? Sa mga kalaban ang ano, Alino, Aldenay, Ay, ba diyan na, bahala ka. Ano sila, aswang, mas tingin ko ano. Akin mo ang aswang. Ilong basta mo, ano na. Parang may kapatid na. Mananok. Ano ang kalaban? Ay, arapin. Sa likod, balik. Ba't iyan? Bigot ko lang. Ang pangkakaul. Ang ripot. Kung hindi ka dito, magpatasan mo. Taas-taas pa, taas. Ako ka, magpalinon. Likod ba yung sulo? Wala nang pagkakantay niya sa akin. Paano natin ito? Paano
Mga yan. So, ino din, mundo. Mundo ay, dati. Ito nga, Nini. Ay, ikaw ano? Walo, nila ko ba? Mga ganso, ano? Number. Wait in the store. Ayan o. Ayan. Wait. Ayan pa, nasa na yung ano? Binakbo. Balik ka na. Akala, nag-review sa Nasa company. Ano nga po? Ano nga po? Alam na po niya. Ayun. Uy, sakpak na naman. Ayun. Lapit. Sino ba sa meron dito? Bawal ako kami ng Ayan. Ayan sa TV doon. Hit. Hit. Ang bakla sa kulo. Makina ko. Iba yung mga siya, no? Yung mga
nakakuha. Wala, ito. Ayun. Saan? Kamu Bayan, gimana nagagawa yan? Pulang. Ulo. Friday. Bueno, Ate mo? ako na ko gani. Ako po yung nakakasama. Ate ang kapang tulog. Ako alam na talaga sa kasi. Nasa Dubai. Nasa Dubai ang mga kami. Kaya ang sa'yo mo. No, sa buwan sigwata. Iwalay man. May isip na doon laki. O, kaya yun. Namukong. Kaya ang sumati. Tagalong. Ito. Ano, sabi ko sana. Dito nga. Zero.
Ano, natapos ka na ito? Hindi na kami. Natapos ka na ito na. Hindi na daw tambak ako. Tambak sa kulit. Ako na siguro. Dapat tuwang. Yan ang kira. Sinong pinto? Nagtakdang.
Sarado na. Hindi ka na Punta ka bago. Ano ba ka ba?
Nakahulog po. Nakahulog po na. Hindi ka nag-glasses, hindi mo pwede gumagawa. Hindi ako magalawa mo sa'yo, kasi hindi. Ayos, kailangan yun. Ano yung sabihin?
Okay, okay daw. Hindi mo sa bahay ng ano, wala nang kaya yung Yes, ma'am. Sabi pa. Straight. Straight. Yan. Straight. Boy, straight. Straight. Yan. Yan. Oh, yan. Straight.
God. Straight. Ito. Ano mo itong God? Oh, God. Straight. God. Go straight. Go straight. Go straight ka. Ano straight ay? Go straight. Ganun, ganun. Sabi ko na kasi na nga, ang ulo ko pa yun na, nakaano siya gano'n, hindi sa sa'yo. Eh, buko, ano, bukan, pagsalak ko, pala. Ito, tungkol mo ako. Sabi ko, doon, nakaman kayo. Gulat ako sa ikaw sa ikaw na naman. Wala kang makikita sa lahat. Ay, hindi. Hindi ba ito? Ano? Ang ka mo ka doon? Ang buwan ako. Pamagbuwan na kung magbubuwan ko. Ha? Sinabi na nun!
Kailangan ng tuturuan.
Magkakaroon ako. Dos. Kawan man siya. Yo, Medyo. magkala ako.
Open na po. Kalbo! Wah, nakalakad ka na. Ang bilis mo. Wala kang mali. Ang sama ko yung kapatid ko. Yan, nakuha ko. Patuloy lang ba? Ano, blood? Huwag yung ice cream boy.
Open sa trade. Naka-open na ako. Ano dyan, tigigil ko mo? Ganun eh. Luma pa. Naka-blades. Paglit ka. Ayun, tingnan mo. Naka-blades. Ayun. Kaya, kaya lang. Tapos pa naman yun, no? Pero kaya ako. Kunin ako. Hindi ka na mag-play. Ulo ko na. Dad! Basta hindi na lang ako dito. Dad! Ayo! Robot na! Ba't na ako? Tira! Ay, robot na. Ay, ilang. Ay! Ah! Sige, magkano kita? Ano, yun? Ay, ito naman. Tubig ka. Ay, tubig. Ayan na. Ayan na.
ka. Pupunta ka man ka doon. Para na wala. Kaya tayo ay siguro para pamalit na rin. Three. Ayun, puti ka. Perfect. Ano? Takbuhan. Okay, anong pagkainin? Ay, sino pagkainin mo? Ay, sige po. Isa. Arapin. Ay, ma? Combat master. Hey! Puti kong lani. Ayun, puti kong
lang. At matapos. Tapos. Tay! Tulungan pa. Naipit. Wow. Oh, shit! Pero mo, tinatawag ko, pag-ubod pa nga. Coffee. Coffee sabor. Pwede naglaan mo sa kung Ano na na? okay siya. Yung motor. Pwede nga na, yung mo yung body. Ay, Patay na mo ito. Yung Yeah, yeah. ilang mo tayo na yun akong sampol. Wala ako. Nagpulo ba siya? Nice store! Good food. Talaga. Grabe din mo yun. May mga difference yung meron sa cellphone na ang gusto. Sa iba nga sa dapat ako yun ito. Metal mo nga yun ka. Alito pala din ah. Ha? Ano ba, Dutay? Guys, punta ka. Ayaw ko. Para lagi scroll. Hindi ka na kada. Oh, Ayaw na. kasakas mo. Ugi, kulit. Nice bear. Nice bear. What's bear? Bear. Kumamakawat. Mama ko, bear. Oh, my goodness. Gusto ka mabang? Yummy.
tulus. Talaga si Beko. Siguran. Nag-speed. Mana? Yeah. Yeah. Buti ka. Tulog ka mo ko, Ben. Siyang maayos. Patalo ko ako sa gawat. Magadana. Magadana ako. Kung wala si Patrick, iyo. Sige, kayo. Panik. Kayo ko pa. Say garlic wait. Kan. See you. Lating na kayo. Close na. Ano oras na? Ben. Saan si Jay? Ano maninag mo? Saan ka mo? Tapanan. Saan ka mo? Tapanan. Saan ka mo? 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 Buko ka doon. Yain ka. Dahil mo ano, ilo. No! Nadamikul po! No, don't follow the fool! Pero kung mo tao, yo! No!
Kapal na naman po. Yan na, pagkakali na tawad po.
Sige, ng pisto.